intayin rugyan nga ibasa. Deto'y pakasalitaan, di pagayam tayong money. Sagudayan nga ti surat. Idi, kalman lai. Idi, kalman laeng manong nemi. Tama na pasahero ti may isang kursunadak unay nga babae. May sa taxi driver manong nemi dito Manila. Kat kargat ko launay no kasta nga agsipnget wano kabisi. Agin nagaw ti sipnget ken lawag manong nemi mapanak ka iti mall. Kada duri kiti aguray ti taxi no pagluganan da manong nemi nga agawid kalbasan iti panag-duty da iti trabaho. Manong siyak iti nairanan nga agkarga manong nemi kat may sa nga nalapsat nga babae iti naggalugan. Papananda ading ay saan po tayo? Miss Beautiful? Kinanak Ilocano kagaya manong. Ay, wen, Ilocana ka? Inadtoy, Ilocosur. Diyak man, Ilocosur tayo, akmat. Okay. Dinakarot pang panginaan na. No problem. Dalyasat ka karagit alistos, pang shortcutan tapno hanon ng agubra ito metro. Sige, intaro din. Ado da kiti pag nagsarsalitaan mi kabayatan ti biyahe manong nemi kamutigas ng oras sakit matrapik. Nasaludsud ko ken kuha na apay nga pimano kay Gilo Kusor. Awang ka din na pindas ka trabaho sa jay. Isungbat na. Padasek tigasat ko dito manong. Kinunana. Mani dinagang ko. Mani? Na pindas unay taore awang kortam kat mani adalat. Kunana. Sinalusod naman manong nemi no apay nga jay Ilocos Norte kat adumat mabaling nga pagpasada sa jay apang yung Mike pala ito Manila. Imbagak Mike, sumapsapulak na pimpidas ka trabaho na kumata. Kanya tambom, ito nga dak dito, tapno agamamuta, kunak Mike. Pinasuka kun manong, numampay, adan sungsung bata kidibiyag, adan asawak manong. Wan manong nemi kasmay sa nga baro, kasmay sa nga lalaki kunak kuma, no adayo ka iti pamilyam. Pagbalinam nga maisa ka nga baro. Sa bagay manong taon ko lang, 35. Adan duwa nga anak mi, kinililia, manong nemi, adalang sa mga nagkinaawatan. Diyan ka mo? Nagpaypeso no saan? Ada pag imunak. Adumat na mga bagbaga kanyak manong nemi ngagpeso. Nga ti asawak kat magsinsinarak iti sabali nga lalaki. Ex-boyfriend na ngamin. Iti palutputik ni Lilia manong nemi, siyempre hananugutin. Natungpak suna. Iti parang tungpak kang kuha na manong nemi datamaten, tinanipudan na nangibagbagaan na agsina kami. Saan nakanon nga yaten, gapungarod ta parang tungpak kang kuha na. Kada dyan ano ipapabasol ko king kuha na, ipaypaysunan tapno awanin ti problema. Narita ba ti rason no apay nga pimarawak sa J. Ilocos Norte kati Mike dito Manila, manong name. Tapno may liwliwag ko ti amin. Tanasakit, tinakam ko manong. Iba't patag ko ni Lilia, ngayon saan gaya mo nagbalingan na pudno kanya. Inapudno na manong name. Diya inaunang anak na kit kaslasan ko nga putot. Ato ko na idi, nga adaing kamat na kanya. Kunkwentaak manong nemi, kasi lasang imabot ti siyam. Saan nga virgin, idi asawaik ni Lilia. Nga magabot iba't patag ko manong nemi, saan ko nga pinanunot, nuputot ko man, wano saan, tinaunang anak na, nga iso da ito ni Heidi. Idin to, tati may kadua, siyempre sigurado ko mata nga putot ko. Iso nga manager nyo. Dahil tamat idin tinangrugyan manong nemi ti sayang gusay nga may dandanon kanya. Kabayatan nga paspasada iti tricycle manong. Nga da kano kasininarak ti asawa. Kasininarak na kano ti ex na. Manong nemi. Padasip ko nga iti tagsiim.
Ngayon baka no masiimak kat makapapatay kita tao. So dahil jalatan, pinalutpot ko. Kit kabot na dinakit kan nungkuten, sa madit pa nagsungsungbat na, natungpakon ko na, nagmindwa ko na. Basta ako naman tinipungtot na. Agsinatan ko na, so nagsina kami. Nabi kasta manong naming may pangpaw itang madlat iti para iti anak ko. Anak ko lang. Tadyalayang inaudi manong naming ibigbigek nga anak. Aw matidamag ko kenkwana tapos sari tumawag sa jabalay tayan ni nanang kunanamat no ka nga umat damdamag na natadayo mo tayan da lilya manong sa bali nga ili. Gabi ito nga saan nga successful manong name ti relasyon mi iti asawak. Dati ka po na no apeng yung mic dito tapno saan lang nga basta agsapol iti kwarta no di ka agsapolak pa iti pudpud nung ayan. Kaya di tamamaamok ni Sonia manon name kang kanayin mo ten nga hatid sundo. Mapangko alay ni Suna iti magkasaraan na kalpasan na itulod ko isura iti mall sa ti oras manong name nga panagawid na sakto man iti pagluganan na. Adan doang bulan nakastoy ti papaspasamak manong idi ta imbes ko mang itulod ko isuna iti pagkasaraan na impang ko manon name iti may isang restaurant. Oh, mani, hapay, birthday ko. So nga paalaan ka ko man. Happy birthday nga rada. Nagyamanak. Di mo ko may sapsapat apno nakaisaganak ko mati mabaling kong iregalo ken ka. Tilang kidawak nga regalong kanya ket. Di panangaklon mo kanya. Panangaklon ko ken ka. Tapay. Ada ka di bagbagam? Nasukin ka di pala nga bagat? Nabilbilig. Ada nga napipig sa ti action. O sige, nakayat mo umamuan. Kan mangig gamis mo kanya. Ibagag. I love you, Sonia. Nagsan na ay laeng ni Sonia manong name kabayatan nga sangsangon min tinorder ko nga pangrabiin. Sorry no, pakabasulat ti panangibagak kang gata I love you. Ngay dahil tapat ikapunan no, apeng nga nagliday ka. Sorry okay lang mani. Namom, nagayatak pat idin. Ngaman niya. Nagbidotak lang. Kahit numabaling at saan ko na kaya nagbidot. Kahit mo sawan, ada idin nobyom, adan. Natataga po na nuwapi nga, imadayoak, pimanawak sa jelo ko sort kahit kot pang lipat. Agbasbasak iti. Ngam sanggol nga na ituloy. Gabungarti ka siya napasama. Nagtalekak. Ted ko ti amin. Ngam. Nagbaling ka na ulpit. Saan nga napudnuhan niya. Di nalipatan nga ro din. So nga nadak nga doon, kahit kung lipatin. Tulungan ka mang lipat. Wan, Sonia, tulungan ka mang lipat. Manong name imbagagmat kaslagpadpada kami tigasan. Ngayon saan kong imbaga nga asawa ti pinanawak sa J. Lucas Norte. Imbagagmat manong name nga nubiak. Apingarot nga saan ka nagkatuluyan. Naduktalak lang nga malaksid kanya at apigayam sa bali nga lalaki ti piyag na. Bali pinagrapit na kami. Pinagpili-pilik. Saan nga siya ti pinili na. No tiket, dahil nga lalaki. Isumamak nito, tapno, may luliwag ko ti amin. Kinamkadlangan niya, agpadpada tatikasan. Isu nga siya kakinrubing ti agin na yan. I love you. Di ka tamamati manong name today di nga rabi na-check-in ko ni Sonia. Apeng may dito Dati namin ti kunakat. Pinilit na kang iminom. Ita, saan ako nga makapagkad-kad ka? Kapot may iliw ka. Siyempre, napadasakon. Naramanakon. Kailiw ko man. Oras siya. Mailiw akpet.
I love you, Sonia. Kinuna naman ang name kit inamalanan dagiti bibig ko. Uno inamalak dagiti bibig ko. Uno inamalak dagiti bibig na manong name. Wen manong name agad-gad kumangin pinainom ko. Mayat matentirik na naisot gabunang in-check-in ko iso. Or nagsagsagawisyo tirik namin nga duwa manong name kat di mi napupuutan. No kasunod kinalis to ti amin. Agsipot tagpadpada kami nga sila mo-lamo. O ayun manong name kasla umpay padas ni Sonia. Kasla umpay ti si Maluksok. Nagsangat si Maluk ken si Mangat karigid duwa nga bantay ti barukong. Inyarig kon ti bagik manong name kasla ka alingo nga nagbasak-basak iti ka kamakiran iti duwa bantay. Kasta unahin manong name iti panagasog ni Sonia iti takaramkamag kirab-kiraben dagiti duwa amansanas na. Mani. Sonia. Mani. Sonia. Mani. Gadgabot amok nga dapadas nan manong name sigurado lagi di amayat akanan isun. Uwan manong name pababak ti ulok imabak dagiti bibig ko ket addan iti nagbaitan dagiti nawasnay nga legs ni Sonia. Kinagur-urayan manong name ti kaadaw nga natuno nga karne manong nga nakinikiniten nagpintasan ti pa nakatuno na tatumabtaba. Nag-agmanteka manong name. Gabot agmamanteka. Anatak lang baka masinit na kinibibig ko kintidi. Nagmamanteka agpaisong saan nga napudot manong name. No di kat kalkalengan na tibara na. Dinelpatak ti manteka. Kinikinit ko manong name ti katuno ngat karne. Oen manong. Sang kadakulap nga karne nga natuno nga madama itakin kinitekken pulpulutanik. Sa kusip-sipan manong name. Mani. Sonia. I love you, Sonia. I love you more. Mani. No talaga kung mga pepeso nga sa nga dakulapan nga karne nga natuno nga tabtaba, uno nakatabtaba, uno agmamantega. Naribos ko maitan manong. Nangrunan pag-isawsawak ko mga naiwas nga sawsawa. Nakapapaot na kini baba manong name kat nakapapaot met anangig ko dagiti asog ka na ring eng ni Sonia. Sa ako yung pangaton ti ulok di magasak ka dagiti duwa bantay. Sa ako inamalan nga nutnot dagiti bibig na pag-sumot ka sumreken ti kubra iti unek ti ko. Mani. Sonia. Nakabarbara. Pisimrek kasla. Napabegang nga landok. Uwahin, pinabegang ko nga landok. Sakbay nga intanib. Iti bumuruburnok ngunek ti kuweba. Mani. Nagpapas kami tiragsak manong name. Kani Sonia. Iriday di nga damo mi. Kat manikpod mat idin manong name dandani every other night. Tapno saan kami nga magastuan manong. Dito nukan kaserak, nukastang itulod na. Sumrek pelaeng manong. Kaya nagluto ak, mangrabi kami, mangan kami, sakam tumanin agkinaan, kalpasan nga, makapangrabi kami. Kaslawan idin tipatengga ni ragsak manong. Kaya kalpasan ti talong nga bulan manong. Adda nagpitpitik iti saklot ko. Wano adda nagpitpitek iti saklot manong name ni Sonia. Tanimani nga siyak manong name iti nagsulat. Kuhain manong name iti payan mismo nga kasera na iti pangaramidan miti amin. Apangrabi ikam sa jay tagluto na imas luto na manong. Sakam to kinaan kalpasan nga nangamangan kami. At dapat hindi kiti gondaway manong name ng omyanak.
nagsingasing idi manong name ni Sonia nga tapno saan ako nga gastos pa iti pagkaskasaraak manong name. Agyanak mo't kidi ti balay da anti. Wen. So na lang tam agbayad ak lang ang nalaklaka. Tapno awang ka nun ti gastos agdan na kami. Ngayon tsaka mo manong name no apay nga nagkadkada. Salatan. Nakababayad ni kiti padam nga borders. Kasulatan. Mangkitak to tinabimbindas nga pagkasaraan ta nga duwata. Ngawan sa baling ang kasera. Okay? Sige. Aging ka manong name. Ngay di padamagin ni Sonia kaniyak nga nakano nagpitpitik inisaklot. Ano nga rodan teramidan ta? Iawid na kon sa Ilocos Norte? Idagas na sa Ilocos Sur. Sana to iawid sa Ilocos Norte? Planon tayo sihat. O rekit talo pa lang abunan data. Dayon ang tapitornog ko. Nagpasadak pa Mani, indun ka nga rod. Next month, sigurado ka? Uwin. Hanto pa lang madlaw ti dyan mo. Next month, dumagastan doon sa Ilocos Sur. Sa kanto iawit sa Norte. Talaga kasta tirantak manong nemi. Imitibay sang aldaw, nga panagawid ko dito kaserak, yan daan ti sedes manong nemi, hindi may parking ko dito taksik. Tayo awid ko manong, kalpasan nga, naka-boundary act, kanyawid ko ti taksik nga mas pasada. Si mamat kanyak ni Andy Sedes. Andy, alis tuwam, kada da bisitam. Si Andy, liliya ka nung tinagan na asawam. Kunak man naglibing kay Lede. Agam nag-adaman kayam, aday pagpakitan nila nga may rich contract yun. Nag-asawa kay nga talaga, Lede. Ha? Mani? Uwan nanti. Hindi kita sa nag-asawa kay kayam nga, pengarod nga dapat lang matkasla kalibin mo. Saan ko nga itan ti asawa ka di? Ti asawa kita asawan tulat ta. Ala dumanon kan, agsarita kayo. Sino kaduanan di? Kaduanan ti inauding anak yo, ni Junior. Ini malah bakas trekak manon name ket makita nak ti anak ko ni Junior kasta oras ti ayat nga simbabat. Papa ko, Papa. Papa, maglagi din ta na mondokop ni Mama nga umay kam dito Manila. Tapno, umay ta ka ni Hawid. Magmusta kan? Mani, ano masapul yun? Si Kamed, siyempre, pimanaw kasi dyan lugar tayo. Karbagak ba't siguro ito may mangtuntun king ka? Abay tala nga rod. Ita lang nga masangok. Ita lang nga awang basa na kita nakta. So ngayon tukod ko nga din yun. Tukod ko mapi ni Heidi ang saanin ko na naman. Kaputa nagbati tipod nung ama na. Saan nga siya tipod nung ama ni Heidi, di ba? Isong harap kayo mayak ta. Ako nabaling ka din nga datalatag salita. What kami, noy? Makatubi lang dyan. Istorya kang ka. Bayan pala papang mo kin mamang mo ang salita. Alan. Madamdama lang kita mangantay ton. Sumangpit tumat na giti kasinsin mo si ka Mani. Uwan nanti. Nakpagarbig agsukat. Kinunak manong nemi ket ti Magdera ka nagturong iti panakakwarto. Ti amok manong nemi ket sanga simurot kanya. Ngam simurot ni Lilia. Ket nagigtutak layang nga ni tita. Mangig ko na irikap ti ridaw sa nailak.
Alpasan na kat imarakop kanyak nga sililukudak. Mani, Lilia, saan nakarakupan kasta? Di ka di mailiw kanya? Saan ka nangakayat? Alawan, ano ko naaramid ko ti kasya pakawanin ako manglilipot ka, Lilia. Nagbali na ka na pudnukin ka. Imagine, basi ko kagaya mi di nagamamuta. Linaw ko na. Saan ko kaputod ni Haida ka di? Sige, ano guta ko na kumayat. Kita mo ti pa nakalilaw mo kanya. Pinagbalin na kapanig butas. Abi hindi mo baga, edi nga, sakbay ko ba nagkasarta ka, di baga mga masikog ka. Linaglak na. Linuklo ko na. Pinatkatawan na, patang nga lalaki. Baka kaming kunak, no, mamong nga masikog ka, saan nakakaya. So nga naramit ko di naglimad. Baka pati ni John, saan ko putot? Ay, saman mata na. Tanya, tao mat pa iti, hanggang mat nga nagsinublyanan idi, kini Arnel. Sikatakin putot kini John. Pero inahamid mo din nagsublikan ko na. Kuha, sorry ang katunol ulit. Sana naman ko mga nga maawat ka pa eh. Kasi at man din pakastoy mo ni John. Ibatim ni John. Kat siya lang agawid sa Ilocos. Saan ang agawid? No saan ka kuyog? Awan tarantak agawid. Namitas biyak ko dito Manila. Ato papasadak. Yan tanga kita. Bakasyon. Iso nga, ipauit mo ito lang hindi ka kasapulan. Nga karad ka na dumamay kasapulan ni John. Tato ito yung nagbasa. Tinak ka di mapakawan. Tinak ka di maawat. Manin. Ikarikan ka. Saan kung ito kasubsublanan ni Arnel? Ikari. Saan kasinsin natin naramin mo? Wala na. Mani. Uy. Siya akong timangikat ti pandulong mo. Eta. Siya pa hindi mangikat ti brief mo. Uy. Lilia. Ano? Uy. Nagluko dahil. Uy. Napanangit insak mulin manong naimitik ko. Uy. Lilia. Lilia. Nakastaon ni matin manong naimitik pa nang. Lutuin. Uy, pumswak na ita. Pumusit-sit itigiwat mo. Uy, agor ka. Saan kong halibakin manong nami mailiwak met iti asawak. Tanalapsat ni Lilia manong. Kaya naglayangamangan kitam kadlaeng. Panangunot-nut na, panangdil-dil na, Agori ka. Kinunak manong nami kading karigatak. Impangato isuna kat inamalak digiti lips na. Sa umat, inikatan ti arwatan na manong. Sa ko impaidan iti kama. Kat kastawonayin manong nami iti panang pamsaak karigiti duwang mansanas si di barukong ni Lilia. Mani. Nalalaing ka. Pesa mo, nalalaing ka ni Arnel. Nasanak to ng sapsapol sa bali. Arnel. Mani. Buhain manong nami, gabuta talaga nga narwamak mo nga manglalailo idi iti asawak manong. Iso nga kailiw ko. Kat magustok manong nami di dati nga mangig ko nga aso kararing ang nililia. Juan, kat impababakpay manong nami ti ulok ni. Mailiwak ngagbasak-basak iti disuor. Iti nakabusbuslonin nga disuor manong nami kat inigup-igup ko. Sa bali ni Lili manong nami sa bali ba't di Sonia. Asawak ni Lili manong nami kat rumbeng lahing isuti priority. No payadda ng pitpitik iti saklot manong nami ni Sonia.
Mawatan to siguro manunemi ni Sonia ito maamuan na ti amin. Nga nagsinublian kami kinilili. Uwan manunemi kat kastaon na ti panagsanapsap ko. Kastaon na ti pandangan ko. Kat orin na laing pangatong ipababa ti patong. Oh, mani. Mani, Nagsinublian ang amngarod kani Lilia. Wano Lilia manong nemi. Dada itang nagbaling nga problema ka. Kasanong agpudnoak kani Sonia. Tawag ni Sonia manong nemi. Ipalpalagip na. Tinagtulagan mi nga pagsalitaan mi ti kalaysa. Nga itugot ko no. Agawid kami sa Jelocos kat dumagas kami Jelocosoro sa kamto sa kunto iyawid sunay sa Ginorte. Inawis ko manong nemi ti may isang restaurant ti dati nga damo at panag-date mi ili. Dito ka ditikayat mo pagtulagan na ti amin? Ha? Mani? Dito iti damo idi nga nag-date anta. Kalbasan na kat. Dagos na nga check-in. Sonia, ada problema eh. Ano problema? Anong problema? Baga kidi nga ada pinanawak nga babae sa Jelocos. Hoy, nga bata, natugtalam nga malaksid kang kakadadapay sa bahay nga lalaki di piyag na. Nga isot pinili na, imbes kasi ka. Kinabud no na kita. Saan ka lang basta girlfriend? Legal nga agasawa kami. Hanya? Ada nasawak. Sakbay nga nagamamuta. Saan ko labas na nubya ni Lily? Nudukit asawak. Duwat anak na. Saan ko putot inauna? Ngam tiba ka duwakit putot ko. Ada ni Lily ita dito Manila. Kaya nagsinublianan kami manin. So I'm sorry. I'm sorry, Sonia. Apo! Hayop ka. Inalilaw lang, mani. Apo, aray manin. Saan lang mamaminsan, patungpain ka na, patungpain ka, danog-danugan ka, hayop ka. Tinangil ko na giniduwa nga ima naman o nemi kat kastaon iti gulagol na. Inulit-ulit ko man tinagpakawon kang kuwana. Dapat tayo bagam ti kasta kaya din nagpitpitik iti saglot ko. Apay nga di mo imbagay iti ka tagaya man asawam. Saan ka kuhan ngayon na yan? Diyan ka may papay iti amin ko. Kasano ang itaan. Nakasagana ka mang suportar iti anak ko kaya ka. Diyan ka sa puran suportar mo. Hayop ka. Tila babayo ka nangayat ka ka. Kada ito yung timaod, di pala kakinam ka niya, hayop ka, ilunod ka. Sapay kumata santo nga maordos ti biyagyo, sapay kuma. Manong naimi jak kumamit kayat nga mapasamak ti kastoy kada kami kini Sonia. Tadyak libaken manong. Nagbalin mata ni Sona nga napatag kanya. Iso nga di, agsina kami. Amakiriknak mat manong naimi ti sakit nga mariknak. Iti barokong ko. Iso na lang takunak. I'm sorry, Sonia. Naladong namin nga nagamamuta. I'm so sorry. Kalpasan nga ro data nga panagsinamin manong naimi kini Sonia. Nagawid kam nga ro din manong naimi dito Ilocos. Katapnawan ti problema ko na. Nagnaid kami manong naimi ti Sidong dagiti naganak kanya. Imbes nga naganak kinilili. Imanugot met manong. Iso na lang ta. Saan mi akinidin na ni Heidi. Gaputan na ruang matanda. Tatang kininanang kini Heidi nga pukuda. Iso nga umanugutak nga sumurot keng ka. Kada iti Sidong dagiti naganak keng ka ti pag naidanta ka da June. Nga magbati ni Heidi.
Sige. Tapno da kadwa na giti naganaken ka. Yan tangay kat bumalasit ang tumaten ni Heidi. Tikad nilang Jun di kadwata. Kaditi sidong da tatang kininanang ti pagnaidan tayo. Sige. Kat saan ka to nang makisasara ka? Ha? Saan ka to nang makisinarte sa bali ng lalaki? Saan to? Ayun na kami na ni Arnel. Nagda-asawa na. Tadi ka nakamot kami mabaling asawain. Kamuta si asawa ka kanyak. So, may kan kanyak. Mani, mabaling ka din saan nga sa pagsaritaan ta? Tinas ka nagsinublianan ta. Kamuta asawa ta. Okay? Ni Heidi, agnaid ka na tatangin na ng katipod nung anak ta, nga ni June, di kadwa ta. Sige. Sabi ko saan itong mapasamak? Di pa nakalunod ko. Anat ako na? Ulitan man? Hawan, dahil bagam. Sabi ko saan nga mapasamak ti? Panakailunod ko ko naman sa apay. Ada nang ilunod kang ka? Ada ka din napasaktam sa di Manila? Ha, Mani? Saan ko nga sinungbatan manunemi kat saan batan nga nagpalutput pa iti asawa. Kasi di dati nga trabaho dito Ilocos manunemi adamad lata nakasagana nga mabaling nga pagka ipasadak nga tricycle. Nagsubliak nga tricycle driver manunemi ti lugar mi. Itulod ko dagiti akina mapanagtrabaho iti department store manunemi ni Lily kas na sales lady. Ilagas ko ngumon una manunemi ni June iti eskwela. Sa kung tumapan idagas mo no itulod ni Lily iti department store. Pasanday ta agmalmalim to agpasada. Sa kung tumapan alain manunemi iti asawak sa kamto agawid nga dua nakaawid nung kuhamatan ni June manong. Tinulong kam ngagluto kin ni Lilia. Sakam tumangan, amang garabi, sakam tumat sa bali man panangan, manunemi, itirabi, itirabaw ti ka. Saan nga napupuutan manunemi ti panaglabas ti tawen nagraduarin ni Heidi kad idi nagraduar ti elementarya. Napamimit inatandaran ti panag-birthday panagraduar na. Tanuman pa saan ko pudno nga putot ng siyak nagparang nga amanan. Sa nagpaalam ita, dito. Amo ti kaaduan manunemi nga talaga nga saan ko nga putot ni Heidi. Ngam kabuta talaga mat nga nagbalimbat nga napatag kanya. Akit samat nga nagbalbalyo dita, numan pa iti ubing kat amuna nga saan nga siyak ti pudno nga amanan. Iyad adoyo mat tibag na kanyak manong ng sang malabalik ko nakadamat din John. Nagbasa ti high school, manong nemi ni Heidi, kadadadagi di kong daway, nga dawatan nak ti asawa kiti kwarta. Inyan dargak matang ka na jay, napasada ka. No, day duldulin mo dita nga extra, mabaling pala nga, ikan na. Sabi ngamin, kurang di masapsapo ni Heidi Awang ka din sa bali nga mang tulong keng kuwan at managbasa na. Sino ko matinamnamaim? Japon nga mana. Takayat mo ka di. Samad ka di O sige. Datulat maited ko. Pasensya ka na kananos ka. Napiyan tulan no adamang ted ng peso nga sa bali. Anana? Napiyan to adan tumangted nga sa bali ko na. Dapat na nga mitipod nung amana. Dapat dumawat ka suportar na. Ikamang mo ti abogado ti amin. So, mati magpagada kanya. Baan ka sa aramida? Isulat ba suportaran na? Hanggang ka. Hanggang pa suportaran ka ni Arnel. Saan ito mapasamak na ita? Sabi ko sige. Nagananos ka.
Aging gaman ng nemi nga nagradwarmet ni Johnny ti elementarya. Hoy, kat dito matmanen manong nemi nga mapaspasamak matmanen ti dati nga mapaspasamak kidi. Niya? Ngamsang ko yung kaskaso manong. Ngam datatang kininanang kunada kanya. Hinuapikit kami na. Analpas lang aro na kasjay tinaramid da di asawam. Napamupay lang yun. Inaklot, inawat. Tatang. Ita aramid na naman manen. No ka ano pa yung manen na yun ang titawan na. Isupit kinaaram na. Ninanang mit. Ladang bagbagay. Talaga mit. Wano ang kurkurang nga kadita asawam. Baka maliwayam tibang mangkudkud itinabutok yung kuana. Iso nga isapol na sa bali ang mangkudkod. Di sila kinatao ng kunakit. Nagaraw. Kang kanayon nagbubudo. Malabas matibagbagayo kinilili ang asawak na. Nagkita talaga, mate. Naaramid na idin. Maramid naman itan. Kasta nga talaga katitao. Kasla kumantimay sa lalaki. No, babaero ini. Babaero ang nanayon. Es kumakinililya. No, lalakero ini. Lalakero pala ita. Nasaset na kumaidin barok, nasamon ginawawat. Dadya ni kala kuman na John tinalam. Di ko man na John tinalam. Ti apo ko may abot-pod no. Eso nga na siya tisika. Tubliya manin nga isina, ti asawam. Kat ni John, agtalinaid ditoy. Yan tangay, dadya hamo nga putot, kat nagtalinaid, kadagiti abalayan. Kat sadya nga sarsarungkaran, dadya nga Arnel. Kat pasaray mabansad dyan ni Lilia, kat pati ni Lilia, pasarsarong karan. Ay sus, apoy Di kat saan na panakapnek kami na dyan nga babae, tilamas asawam, nanang saan nga po doon ito, alang saan nga po no? Di mo lakit nga nugutin. No anya tinaramid, idi ni Lilia, aramidan naman itan, makisinsin narak manen, ngagkan kanaig damanen, adamanin manglip, sa apoy Manong nemi, nakabulbul ka rin di kiti pasama. So ti may sagun daw ka talaga nga pinalutput kun ti asawak. Mabitlaeng so niya. Ni so niya nagang ko. Lilia ko naman. Lilia! Mabitlaeng. Alay, anak, mata nagasta. Mani, talagang nga na-orim ka niya. Talagang nga managulib ka niya. Talagang nga, apay, saan ko kading may papay ti ka sa pulam? Dati kapunan no apa yung nagsinumpyan ng kamay ni Sadyang Arnel. Patanak, wasak tanak, patanak ko na. Saan kayo patanak yung kasi mo aminat kibuto? Ibagam, aminan! Wan! Oo na yun, ti pinagsasaruno na ti wan manong. Di kat inanugot na, nanalpaak namin duwamat ti ropa na ko na. Inaramid mo manan tinang tumba kanyak! Gaputa inaramid mo manan tinang libot kanyak! Katarimintak ba rin timang sina kayong ka? Sige! Sina? Talagang nasang ka ng kayat. Marimuna kung kayong ka. Inigrisan data! Sila dal nga lalaki at makasagsagit kayong ka! Kaya gamot ipungtot ko manong nemi, numabalin na ko magkadbagkalak ka mapatayan. Pinapanaw ko nga di na oras manong nemi ti asawak ng gulib. Naman pa isang sangit ni John manong nemi nga nakaimatang ito nga panang patalaw ko ti inana. Sumurot ka no kahit mo! May matmanin pang nukanope nga narakal kami kinimanang ID so kasi mapaspasamak ambos na nagsina kami kinimanang samo nga kompleto nga kamsat na dyan nga ID. Putot ni Ernel! Sikala ti putot ko. So nagbati ka. Kasi anong nga din ni mamang, sino pa yung ti mamang mo, mamang ko, iyalang ka ti mamang mo. Napasama nga ron nakastama ron, Nemi. No amukla ko ma, kastoy, ti magmanagan ti amin. Saan ko kuman nga inawawat pa, saan ko kuman nga pinaspasubli pa ni Lilia. Kunamlan nagpepeson. Kunamlan numapneken kanya. Kunamlan no
may sakbat ngamin. Adala nga ro din ni Sonia. Adapayin putot ko kayong kuana. No, api nga, inawat ko pa lang dadya nga Lilia. Kumusta nga taitan ni Sonia? Mano nga tamat din titawan ti anak mi. Malagap ko lang ron manong name iti magana kanya gidi. Sapay ko matasan kan to nga babawi. Sapay ko matasan to nga magulo ti pamilyam. Sa nakit impasaro ng imbaga, ilunod ka. Manong name nagsanggasatak. Tawan tinaurnos nga pamilyak man. Nga po ito dito nga panagsina may manen kini Lilia, manong name pasaray may sardang kutak pasada. Pasaray mat mabarte kak manong name nukastang agpasada kat ayabak digiti padak nga tricycle driver kat agiinom kami. Kini sudat pangibagbagak manong name iti problema. Pare, mane, no, nadumat ngamin kat andamat lang kadatay nga lalaki. No, apay nga sumapol pa lang dya asawa tin sa bahay nga lalaki. Apay ko na. Anya ka titirason no apay nga dya babae kat panawan na dya asawa na. Kung nada kat saan ka nung nga nalaing dya lalaki. No man dyan lalaki, timang panaw iti babae, saan ka nung nga naimas di babae. Kahit mo sa para sana kumanaling. Kung ba't pakikabilak pa yun man. Uy, talaga, ano kaya? Baya na kiti sana nalaling. Tikulam kindi, nautog di asawa. Kaya nga kinayat mo na nautog alaman. Pakidandano ka kung manong name. Gapo ito binagbagandak na tatangkin natin. Oy. Napasamak idin, napasamak batmanen. Basol mo matlay. Jesus apoy. Ayam, sa mundon ng ulitin. Baka mapanunod tumanen dedya nga lilyate, umay kang pagkawang kita pasublim tumanen. Saan ito nga tamat ng tatang? Dapat lang, asanan. Laglag kalao na yan. Talagang asanan. So nga ron nga ramidem, ti aramidem. Sa mga baybayan ti magim. Sa mga baybayan ti panagtrabaho. Tapno sa mga mga baybayan ti ka anak mo. Nga tipod no nga putot mo. Nagyaman ka atag. Talina dito ni John. Nakasano nga ro din. No? Mapanmakidin na iti inana. Alaman? Sakti kay kayat ni John. Tatang. So nga ro nagyaman ka takay kayat na ka ni John. So nga panaknak mo nga ipakita iti anak mo. Nga kabaylam nga biyagan. Kanikan tinaran niya ka masakbayan na. Ano, aglabar-barte ka kasto, kit mabaybayam ti anak mo. Mga saan lang di asawa mga naarem ti mapukaw mo. Baka mapukaw mo pa iti kakaiso na putot mo, loko. Insartin ko tinagino manong naimi kitin tuloy ko na tinagpasada. Iti mall manong naimi, iti ayan ti ruta. Hindi tasya kun manong naimi iti agkarga kasla na sulit na kinibukal ti matak iti mabigbig ko ni Sonia? Mani? Yeah. Abay nga saan nga taksi? Mamano pala taksi ito yan. Kadwa na nga tricycle. Iso na? Anak ko? Ni Jenny? Ma? Sino iso na? Mr. Tricycle Driver? Tito Manny ko na. Tito Manny? Sige, lugan kanta. Paitulog taking kwa na. Dakil ti pangmatik manong naming iso na ito yun, Daddy. Daddy, upat ti bulan na nga binabayak na pinanawak. Adadang kinayat ko ti asawak. Ngayon ni Sonia kanti anak ko. Babae kahit ti putot ko kinkwana. Intunod ko isuda manon na iti maysa na pintas nga balay. Balayo? Uwen? Kaano pinanta kayo dito Ilocos Norte? Nabayan?
Iso karot nga mas dawak na italay nga makita na. Ken makita na kami nga gina. O dito pala di mi. Manong naimi nakita ti may nga nakay nga nakatugaw iti wheelchair. Iti pa nakahardin ti sango ti balay. As ito na jay. Halangan ba't nga sa tatang ko? Haan? Sino nga nun? Isot asawa. Ada ng asawam? Pensyonado. Sinalang ta. Hindi lang na pa nga tawon nga na stroke. Iso nga, na adalatan iti wheelchair. Sige. Umay ka na nak. Sige, tito. Tito Manny, bye. Simrek da manong name sa dinner kap ti gate ngam sa anak pala nagkuti. Napimanaw. Insusurot ko ti pa nagkita. Numanin tumalyaw kanyak ti ubing manong name. Madlaw naman siguro. Tekunadan nga napalit ti dara. Instinct. Nga ag-react ti dara na manong Kendrick na. Nagsansan na ayak manong name kabayatan gumadadayo ako ngagsapsapul iti sumarunupay nga aglukan agbaling nga pasahero. Kidam kalati kasatan niya. Ay, hapo. Biyag. Nomokla ko mga amin nakasjay. Nomokla ko mga amin kaing kamat laing ni Lilia ti sikug na kanya. Diyak ko mainayat ka ni nasawa. Nomokla ko mga inulit na, tinaramid na pananggulib kanya. Nomokla ko mga ulitan na. Saan ko mga binaybayaan ni Sonia. Sakita ko matibigbigan ni Jennifer nga man. Kidamgalay nga iti piyag. Nagbabawi ak manong naming ngam saan kon nga may babawi pa iti amin. Naistoryak manong nami kadatatang kininanang ti amin. Hit mo sa wen. Anda na si Kugam sa Manila. Sagbay nagsinumbiyalang kay Kanilya. Kundatang. Naglaglag ka kami na. At agaya man sa baling inayat mo. Sinumbiyahan pala tinaarim nga magulib nga asawam. Ang. Tatang. Talaga ba't nga ang ka? Baka ibagayo pa na duldo ka. Susapo. Sigatag ko na, tricycle driver ka, duldog ko nam di pasahero, nga biglang agtaray, nga dumsaang. Isyon siya deta nga masamag ka. Kag manam mo. Tatang, siya tricycle driver nga tsak pagsusawan ti dakas ti pasahero. Kala siya at ano kusta? Ay, tidak kalabindot mo. Mani. Nagkamali ka lang idin. Inulit mo man yung tinagbindot. Ano nga taramin tang? Tapno? Mapasublim na dyan aso niya. Ano to mapasublim na? Malaksid mabalo. Numatay di asawa ng pensyonado. Nagasat kalauna yun mabalo ni aso niya sikat kayat na. Tsaka manamo na kapikas to ti biyag ko. Sika, malat mga aramid ti bukod mo nga biyag. Ako nada baraw. Kastabat ka talaga kahit. Do ba kunada ket naigurit kano kada tayon tigasat tayo. Ora anyat mapaspasama ket isunti na yurit ang madamad la ti tao nga mga aramin. Tako na gardo ng tatang nga wa. Di ta amo no anyat mapasama kinton bigat. Iso nga nga agsagbay tayo. Dagiti agsagbay maaros to pay. Anyan to lagi di saan nga pulos agsagbay. Numanin naglabas-labasak ito yung balay nga nang ituludak idi manong nemi Kenison niya. Kaya ni maysa nga malem manong nemi na lumabasak ket nakitak ni Jenny nga da iti hardin nagsardengak. Ha! Apag isuunay manong gimatang ang timpanada. Jenny! Hay! Tito Manny! Siya kagbeso. Babit lang tito tayo lukat ko di gate. Saanin? Ang mga nugungit ni mamim kay ni dadim.
Ni daddy nga lulo. Owen, ani daddy nga lulo. Ano ti ospital. So nga awan ni mami, ta si mo napadabinantayan. Ni nana, sabel ti kadwak ditoy. Shoot katulong mi. Ano dito daddy? Empanada special. Iso, itad ko ka. Thank you daddy Ay, thank you daddy. Thank you tito Ay, sorry Nawagan ka man ti daddy. Apay ni story ka din ni mami. Nasakti po nga daddy. Ngim, ngim ni daddy nga lulom. Samo nga po nga daddy ang kadi. Gapot adaki din. Danakim ko din. Hindi ka asawa daki ni mami. Sino nga ti daddy? Kamu. Siyak ti daddy. Sige ka di? Tito? Okay. Siyak. Sa nagsutak tumangkin ni mami? Siyempre, paglibakan na. Ngam siya ka talaga. Magustuhan ka din mo dating panada? Magusto tito. Thank you Sige. Ay, iba na ko ni nana. Sabel. Okay. Abing nananabis ka. Tito, thank you Umayag tumanin. Umayag tumanin. Manong Nemi kaslanay ka na kitinamnama. Okay. Na ospital, ti asawa ni Sonia. Duwa nga daw tinapalabas, idi agsubliak, iti balay da nakiktutak manong idi makitak, ti agas asok, nga atong. Natayan, ti asawa ni Sonia. Yung parking na siya at yung tricycle ko kit kabuta nakalukat ti gate, manong Nemi, mapanak ba't sumrek, mapan na makidungaw, manong Nemi. Nadanon ko, Sonia kini Jenny ti Sibay ti Lungon. Imo na nga nakita na, manong Nemi ni Jenny, so timak der si mabat ngay marakop kanya. Tito, natayin ng daddy lolong ko. Kasta na tibiyag. Jenny, so ngay mayak ta, kahit kumati makipagladingit. Inataliawan na manong Nemi ni Sonia. Condolence. Kasta na tibiyag. Nagkimanak mani. Kano tabon? Baring numaore mi. Kaya dito ang anak na anda di Amerika. Kalpasan na ita. Agtalinait kagna dito yung agsubli kay Jilo Kusor. Tsaka mo. Nagsubli akto hanin. Ubayk ton pamunpon. Kaya nagsubli-subli akto. Kaman kami. Uwan manong Nemi minatayan tinapanak. Kaya dito sumang pedak di balay. Adamat na ipasabat kanyak. Takas taon iti sang sangit ni June. June apay. Daddy, awalin ni mami, natay ka nun. Anya? Tatang, agpeso na ti pagbata po kayo. Agpeso at sungarot ti kumkumlo nga daman. Apay? Rinaot na di asawa ni Arnel. Ida. Kada damat paltog na. Lilia, tinapaltugan. Saan nga napaltugan na diyang Arnel? Dayay, dead on the spot. Kaputa, ulo kanot nagdaswan ti bala. Kaya po, kinanungad lang kaya di pasamak. Balukan. Nawa, nagpating ka na. Ti kasya nga aramid ti kulim nga asawa mananarod. Deta, kasta ko nito sangit ti apo ko katadang orot kitawanin ti inan. O na trantamita nga rod. Asawak tinatay tang. So ang karbang ti.
Awa matibasol ko karagid na kakamangat. So ang sanda katamat nga dangaran. So mapanak sadya. Mapanak makianding. Nabanak nga rod manong name kadim pakita kadim pakat ko matirumbeng unay. So lalang tasaan ko masilig kanyak ni Heidi manong name. Imo na nga nagtabon ti asawa manong name ni Sonia ngem ti asawa. Kaya di ba iwakasan ti amin manong name dagsubliak iti nang ang panawak kini Sonia kini Jenny. Awan damutan man. Namuak nga dadan sa jelo kusur kan napangkusinapulida. Kaya dito ko namuan manong name nga sandagayam nga pinatawidan kada gini na panawan ti pensyonadong asawa na. Manong name. Kapot ita ito'y yung bagakmet kini Sonia nga may sakon nga balo. Ngagpadpada kami nga balo. Iso nga kalpasan lang ti makatawan sipod na balo kam nga dua. Nagdan na kami, ganda kami tinagasawa. Ni June manong name, siyempre ken ni Jenny. Dagiti kadandan nami iti asawa. Irinto ni Heidi manong name ka nagtalinaed iti ayan dagiti naganak iti inana. Pasarin mat inaksasarong kanan na. Pasarin ni June nga ading na ti mapan magsasarong kar kini mana. Di magpindasan na manong name. Nagbaling nga nagaget ni Sonia kat babayin ken kuha naman ng name kanadamat gayam kwartahan ng idultulin na. Nakapagpuunan kami kiti suita ti asikasuan na nga negosyo. Negosyo na manong name araraken di kadi pata ka tricycle driver. Kinintultuloy ko met iti panag-tricycle pag panagpasada tricycle. Nga ti agda manong name ket kuka kunti mas pasada. Gabutan nagprogresyon manong name ti payman manehat ti asawa kita ng karinderya. Adahan ngagpadpada manong name the June kini Jenny iti high grade. Kat mga asin na po Diyos tulaki dito agtultuloy timbag ni Apo Diyos nga magtatrabe kada kami kat may kan mitinaran niya kamasakbayan di kitulungan nakmi. Nakambat lang tinagkatuloyan kini Sonia. Dito nga ron, ti pagkasalita, ak manong name nga nagyaman naklaunay, ti anos mo, nga nang urnos, kalpasan nga nag-insend ka, ti Italiana. Kaya thank you, iti ingka pa nang ibasa. Kaya sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak, nga di mga kinagbuya. More power to your program, anong. Ito nga ron, agyaman nga pagayam mo, money. Thank you, Manny. Thank you mat panagsurat. Thank you kada kita nagbuya.